Mm. Mm. Tikot-tikot ng ulo bata. So, siguro pagkakaburp sa kanya. Likot-likot. Iba na siya ngayon, ano. Iba na siya ngayon. Isang buwan na, pinagmalaki isang buwan na siya. Isang buwan na siya. Gusto niya siya, ano na siya, matured na siya. Ganun pa ngayon eh. Gusto niya karga na talagang pargang malaki. Gusto matanda ka na. Wala nang isang buwan ka na. Ganyan ka. Tingnan mo yung damit mo. Para kasi hilat-hilat na. Tingnan mo nga. Itsura mo, tingnan mo, itsura mo. Pakalikot-likot naman batang yan. Yan, nainis na. Nainis ka na. Gusto niya, ugahan siya gano'n. Yung ulo, Gusto niya ba? Kasi ba siguro pagkakaburp na. Mm. Ganyan po binirburp. May burp bang ganyan, Roy, makalikot, gusto, matanda na siya, bata, baby pa siya, baby pa siya, nalalaban yung ulo, nalalaban yung ulo, gusto pabayaan yung ulo niya, gusto mo pabayaan ang ulo, ma, pabayaan ang ulo mo, maglililikot, likot-likot ang ulo, tigas-tigas tayo, titigas ang ulo, yan lang yata maganda sa infamil, yan yata maganda sa infamil laang, nagmamature agad yung bata, Ipapalit dyan yung katulad din ako. So, ang pagkakapaburp eh. Nakakampas pa yung mukha. Nakaampas pa. Nagmamature na siya. Tama yung mata niya. Gusto niya makadilat agad. Kaya ko nang pinagagawa. Nangawit ka na. Nangawit na yan. Bata ito. Gusto niya malaki na siya. Ayaw na nakaganon lang basta ayaw. Ay, isubsub yung ulo. Ayaw. Ayaw, isubsub yung ulo. Ay. Ay, isubsub sa ulo. Ayaw. Gusto matanda na siya. Kaya yung mata ko ano na nangyayari. Sa gusto ang makakita. At saka yung damit ko. Magdali. Kalbo. Kalbo. Baba na yung batang yan. Nasagwa mo. Baba na yung batang yan. Ayun, totoo po yung balikat. Kinuha na ng camera. Ayun na nanay.